guys! Hello guys! Ngayon kakain tayo ng candy. Ito guys yung mga candy. Ito guys, di ko alam ang tawag dito. Parang lollipop siya. Dalawang pala ang binili namin. Tinapay yan! Ito po yung sa likod niya. Ito po sa harap. Tapos po, bumili rin po kami nito. Parang stick O. Ito po yema. Bumili rin po kami nito. Yan po, kainan na. First kakainin po naman ay itong may A. Ayan po. Hindi. Yan po yung may A. Ito muna. Diba? Kainin mo na yan, be. Ang pagganggag. Sino nyo guys, oh. Parang dinesign niya lang guys. Yan. Kakainin na po natin. Masarap guys. Mamaya guys, titikman namin to yan ah. Pati ito guys ah. Pilak siya. Ito gold. Akin na to dalawa. Ito kay Zoe ko dalawa. Kay Mareng Zoe. Ito guys, dalawa din kami ng yema. Para pantay lang. Guys, pantay. Sarap. Masaya ko guys. Para masaya ko siyang king lollipop. Hindi ko ba't kasap guys. Kaminin na lang natin. Malinis naman yung kamay ko. Kaya ako marunong magtinag. Sabi, ano ang unahin natin? Ito guys, maliit. Ito guys. Ayan guys. Buksan na natin guys. Ito guys yung balat niya. Okay. Tatapon natin ito dito. Tatapon natin. 1, 2, 3, gawa. Ang sarap niya guys. Matamis siya. Lahat yan. Ang sarap. Ano naman guys, yung pilak. Pilak yan guys. Saan naman pilak ko? Pero gold yan guys. Gold. Ay, nahulog akin guys. Ben, nasa sa akin, be. Wala. Ben, nasa sa akin. Wala. Tuwag. Meron naman kami na. Ito guys, chocolate guys. Ang sarap. Sasay din. Ako din. Tingnan. Sarap guys. Huwag na, di nyo ako binibigyan eh. Sarap. Malamig. Hintayin natin na ubos yung kay Mareng Zoe guys. Ubos na isa yung Mareng Zoe. Bye-bye guys. Bye-bye ka na Mareng Zoe. Bye-bye.